We are back mga kagunting. For today's video, gupit na to ay low fade with comb over and hard part. So magsimula tayo sa trimmer natin. Gumawa tayo ng guideline. So let's do this mga kagunting. Medyo natagalan tayo sa pag-upload mga kagunting kasi medyo busy tayo sa mga customer natin. Dami kasi, medyo di natin nakukuha mag-video. Pero naglan ako ng video para sa inyo mga kagunting, para sa mga aspiring barbers. So nandito na tayo sa second layer, 0 fully open. Using our number 1 guard, gumawa tayo ng third layer, number 1 fully open din siya. So shout out sa mga tropa nating barbero na palaging nakasuporta sa atin. Using a 0.5 guard fully open, i-blend natin yung second guideline natin. Shout out sa mga tropa nating barbero na sina Henry Macroll, Papa Pal, sila mga sikat na barbero. So no guard, kumawit tayo ng clipper no, walang guard para i-detail yung mga naunang line. So shout out din kay Sir Gary Muya Flores. Shout out sa iyo, boss. So gumamit tayo ng 1.5 guard para kunin yung blending sa may taas ng third layer natin. Let's do this. So ito, keep on blending lang guys sa mga aspiring barber. Keep on blending, yun yung importante sa fade, pag-fade, sa fading, blending. Number 1 important, late blending. Gamit ang ating razor o labaha para pantanggal sa natitirang buhok sa baba, para maging bald look na siya, as in sagad, para fade na fade talaga siya. Okay, let's do this mga kagunting. Ginamitan natin din siya ng mumurahing shaver natin.
para mas clear talaga sa bandang ibaba. So nakita natin dito sa bandang side part, medyo malinis na siya. Malinis na. Do the same procedure sa magkabilaan, sa likod at sa kabilang gilid. Gawin lang natin yung parehas na procedure. So panoorin hanggang dulo. Don't forget to like, comment, and subscribe. Thank you. Gumamit tayo ng scissor overcome sa bandang sa taas para tanggalin yung mga mahaba. Lang kita technique. Lang kita.
So nandito na tayo sa hairline line up. Yung line up natin para mas tignan. So dito na tayo sa taas sa pagbabawas. Inuwasan lang natin ng konti para hindi masyadong mababa. Lagyan na natin ng hair product, hair wax, pomade natin na oil base palagi yung ginagamit natin para shine look. Ito na yung finished product natin, guys. Salamat sa panonood. Ulit lang, don't forget to like, comment, and subscribe. Support our channel. Thank you.